Hi guys! Welcome to another video. Sa video na to guys, ay magta-transfer tayo ng files from laptop to our mobile phone. So guys, ang gagamitin natin guys is Bluetooth. Dito tayo sa Bluetooth guys, sa baba. Sa may baba. Baba guys, sa baba. Yan. Tapos, ano ba yung Bluetooth nito guys? Wala. Nawala yung icon ng Bluetooth dito eh. So, dahil wala dyan, dito tayo sa settings. Punta tayong settings guys ng inyong PC or laptop. So, ang ginagamit ko guys is laptop. Mag-transfer ako ng video dahil mas gusto kong mag-edit sa cellphone kaysa sa laptop. Nasanay kasi ako guys nasa cellphone mag-edit. So, dito tayo sa devices. Click lang natin devices. Ayan. And then yung Bluetooth na guys is naka-off. Naka-off talaga guys. Dahil naka-off siya, turn on lang natin. Ayan. So, dito sa yung kanina guys. Close lang natin ito guys. Ayan. And then, dito tayo sa baba. Ang icon na siya guys na Bluetooth. Okay. Guys. Baba guys. May Bluetooth na siya guys. Na icon. So, click lang natin yung Bluetooth. And then, may mga options guys. May remove icon, may open settings, may join a personal area network, may receive a file, may send a file. So, Bluetooth devices, allow a device to connect, add a Bluetooth device. So, ang gagawin natin is send a file. Kasi, send ako ng file from this laptop to my cellphone. So, choose lang natin itong send a file. Choose lang natin itong send a file guys. Send file. Yan ang mag-display after clicking send a file. So, pili lang tayo dito ng send na mag-receive sa ating file guys. So, ang pipiliin ko dito guys is itong link. Kasi ito yung phone ko guys. Tapos itong isa naman guys. Phone ko ng mama ko guys. So, dito tayo sa link. Click lang natin sa guys. Yung link na. Ito ang mag-receive ng video natin. And then, dito sa baba, next. Click next. Yan. After clicking next guys, may nakalagay na select the files to send. To choose files, click browse. So, magbabrowse tayo guys ng files to send natin guys. Browse lang natin siya guys sa ating computer or laptop. So, saan na ba yung video ko kanina guys? Isisend ko siya sa aking cellphone kasi doon ako mag-edit. So, wala dito guys. Baka nandito siya guys sa screencast. Kasi itong screencast guys, ito yung ginagamit kong pang screen record. Screencast automatic. So, tingnan natin dito guys kung nandito yung video ko.
Ito guys. Ito na siya guys. Ito na yung file or video na gusto kong i-send papuntang cellphone ko guys. So, click and then choose open. Click lang natin itong open. Yan. So, ayan na siya guys. Ang files na isi-send natin is nandito na siya guys. File name, pro revenue, MP4. So, kailangan muna natin i-on ang ating Bluetooth. Bluetooth sa ating cellphone. I-on muna natin siya guys. I-on muna natin itong Bluetooth ng ating cellphone para makareceive siya ng cellphone. So, ayan. Naka-on na po yung Bluetooth ng ating cellphone. So, click lang po natin itong next. Yan. Connecting na po siya guys. Sending na po siya. Accept lang natin dito sa ating cellphone. Yan. Nagsisend na po siya ng files guys. Yan na guys. Sending na po siya. So, sending na po yung files na sinend natin guys. Maghintay lang po tayo ng ilang minuto. So, ito na guys. Receiving for revenue. MP4. Receiving pa siya guys. So guys. Receiving pa siya. Hindi pa siya na 100%. Malapit na siya guys. Ayan. Successful po yung pag-send natin ng file. File received. Ayan guys. Tingnan natin dito guys sa file manager yung video na natanggap natin mula sa ating laptop. So, click video. Tingnan siya guys. Ayan. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video kong ito. Thanks for watching guys. For my next video.
Please subscribe. Thank you.